Hello mga kalakwatsa! Hello mga kalakwatsa! Hello mga kalakwatsa! Hello mga kalakwatsa! Ang daming hello no ng mga kalakwatsa dahil madami tayong pupuntahan at kakainan ngayon. Welcome back again dito sa LOUI TV! Nandito tayo ngayon sa San Quintin Food Bazaar wherein madaming variety of foods. Nag-uumpisa ang San Quintin Food Bazaar from 5 p.m. to 10 p.m. Kaya ano pang hinihintay natin mga kalakwatsa? Tara! Ang San Quintin Food Bazaar ay mayroong more than 20 food stalls. Okay mga kalakwatsa, dahil gutom na ako at uunahin natin ang rice meal dito sa Swaking. Kasama ko ngayon ang isa sa mga business owners ng Swaking. Siya po ay si Mr. Michael Reyes. Hi Sir Michael. Hello po. Okay, Mabuti naman Sir po. Michael, ano po bang bestseller po ninyo dito sa Swaking? So ang bestseller po natin dito is beef tapa and pork. Kasi yun po ang laging dinadagsan ng mga tao. Kasi nakapanood po sila ng live show ng painitan ng kawali ba? Okay, go. Grabe, nice talaga yun mga kalakwatsa. Alam nyo mga kalakwatsa, isa to sa mga pinipilahan dito sa San Quintin. Ang tip ko sa inyo mga kalakwatsa, agahan nyo ng pumila dito dahil talagang sobrang daming pumipila. Napukaw ang aking mata, Sir Michael, sa pinapaupuyan mo. Ano po bang purpose or reason po bakit po ninyo pinapaupuyan yung beef tapa? So actually kaya po natin pinapapuyan ng beef tapa kasi hinahabol po natin yung tenderness ng meat. Kasi ayaw, kahit sino naman po sa atin, ayaw po natin nakainin ang beef na sobrang tigas. Di ba po? So inahabol po natin yung exact tenderness niya. Then kasi lahat naman po tayo natuto tayong magluto. So nandun tayo sa medium well. Ayun, maraming salamat Sir Michael at titikman namin ang inyong beef tapa dito sa Swaking. Di po? Alright. Okay mga kalakwatsa, next stop naman tayo dito sa takoyaki. Pero sa ngayon, busun-busan ang takoyaki po nila ay isa sa mga na-feature natin dito sa LOUI TV. Pero ngayon mga kalakwatsa, iba ang titikman natin. Sir, magandang gabi po. Ano pong pangalan po nila? Felix Jan Ochona po. Sir Felix, ano po ba ang bestseller po ninyo dito? Bali, ang bestseller po namin sa Buson-Busan Street Food Bazaar po ng SQ po ay ang fish cake at tteokbokki po. Okay, sige po, pa-order pa ako ng fish cake at tteokbokki. Nandito naman tayo sa Athena's Jeans Food Delight. Kasama ko ngayon si Miss Arian Castillo dito sa Athena's Jeans Food Delight. Ma'am, ano pong bestseller po ninyo dito? Sir, isa po yung mojos and pork sisig namin. Okay, sige po. Pa-order pa ako ng Mojos na bestseller po ninyo. Okay, sir. Ang next naman natin ay ang Pizza House. Fun fact lang mga kalakwatsa. Itong pizza na to ang pinaka-paborito ko dito sa San Quintin. Malalaman ninyo yan maya-maya lang, kaya tara!
Okay mga kalakwatsa, kung maaalala ninyo, nandito tayo ngayon sa Boot Choice Pares and Mami, ang pinakamasarap na pares in town. Mga kalakwatsa, nandito sila, dinala natin. Kung maalala ninyo, isa po sila sa finiture natin sa LOUI TV. From Natividad, nandito na po sila sa San Quintin. Grabe, sa paglilibot ko, nauhaw talaga ako. So mga kalakwatsa, nandito tayo ngayon sa Queen Fruit Soda at kasama ko ang business owner ng Queen Fruit Soda na si Sir Inigo Oshas. Sir, ano pong bestseller po ninyo dito? Ang bestseller natin is blueberry and four season. Okay sir, pa-order pa ako ng isang fruit soda. Okay mga kalakwatsa, sa mga mahilig ng ihaw-ihaw, meron din po ditong barbecue. Aside sa mga rice meals at inumin na makikita dito sa San Quintin Food Bazaar, meron din po kayo mabibiling snacks at chocolates. Nandito ako ngayon sa Dr. Sweets. Ko kanina, talagang masarap yung gravy nila. Napatunayan nga nila, masarap din talaga yung pagkakatimpla ng gravy nila. Swak na swak talaga, kompleto na to. May fries, may mixed veggies, san ka pa? Talagang sobrang sulit na yung binayad natin dito. Okay mga kalakwatsa, ang next naman ay tteokbokki ng samgyup sa daan. So isa po ito sa mga Korean street food. So tignan natin, di ba? Sa Food Bazaar, meron silang Korean, mga Korean street food. Grabe! Hindi ko inaasahan guys ha. Pero talagang mahilig talaga yung Korean sa spicy. So, spicy yung kanilang tteokbokki. Malambot pa rin siya kahit ilang oras na natin siya na-order. So next naman natin mga kalakwatsa yung fish cake. Okay, tikman din natin kung maanghang din yung fish cake nila dahil hindi dapat mawawala sa fish cake ay yung spicy niya. So, tingnan natin. Wala rin ako masabi guys. Sa fish cake nila, napakalambot.
Tsaka yung spicy talaga niya, yung hinahanap na spicy sa fish cake nandito sa kanila. So, thank you Samgyup sa daan. Okay, susunod naman nating tikman ay ang Mojos. So, nakita ko kung paano nila ginawa ang Mojos. Shoutout sa Athena's Jeans Food Delight dahil kitang-kita kong pagkakagawa ng kanilang Mojos. Hindi siya yung frozen, kundi talagang yung patatas, hiniwa nila at talagang niluto nila para maging Mojos. Okay, meron din po silang mayo dip. So, okay, mga kalakwatsa, kung maririnig ninyo, napaka-crunchy ng Mojos nila. Grabe, wala akong masabi sa kanilang Mojos. Okay, mga kalakwatsa, ang next natin ay ang pizza. Excited na ako dito kasi mga kalakwatsa, isa talaga sa mga favorite ko ang pizza na to. Shoutout po sa Pizza House. Tara, tikman na natin. So mga kalakwatsa, hindi lang ito ordinaryong pizza. So makikita ninyo, thin crust pizza po siya. Okay mga kalakwatsa, kapag sinabi nating thin crust pizza, from the word itself, thin, talagang manipis yung dough niya. Pero wag kayo mga kalakwatsa, pag ito natikman ninyo, grabe, talagang superb at talagang amazing yung lasa ng kanilang pizza. Nandito yung pineapple, lasang-lasa yung pineapple, yung toppings niya, yung ham, yung cheese, yung cheesiness ng pizza nila. Grabe yung lasa niya mga kalakwatsa. Para lang malaman ninyo, hindi talaga siya yung normal na nabibili sa labas. No need ka nang pumunta sa mga mall, sa Shakey's or sa Pizza Hut dahil talagang nandito na sa San Quintin, sa Pizza House, ibang-iba talaga yung lasa niya mga kalakwatsa. Talagang quality ang kanilang pizza. Ang susunod naman natin mga kalakwatsa ay ang fruit soda. First time ko lang makatikim nito mga kalakwatsa. Ang fruit soda ay ang combination ng soda at fruit. So ang pinili kong flavor ng kanilang fruit soda ay strawberry fruit soda. So shoutout po sa Queen Fruit Soda. Siyempre mga kalakwatsa, dito sa fruit soda kailangan po natin silang haluin. Meron din po siyang gulaman. Kailangan po natin siyang haluin para magsama ang soda at saka ang fruit flavor. Okay mga kalakwatsa, yan, nahalo na po natin at titikman na natin ang kanilang strawberry fruit soda. Grabe, hindi ko ina-expect mga kalakwatsa yung lasa nito. Talagang lasang-lasa mo yung, talagang naghalo eh. Talagang yung soda at saka yung fruit flavor niya, naghalo sila. Parang meron akong maihahambing na drinks ito sa Starbucks. Parang kalasa niya yung iced shaken hibiscus tea nila. Grabe, ang galing. So, napakamura lang din ito mga kalakwatsa. Ito ang kanilang strawberry fruit soda flavor. Okay, so syempre, pagkatapos ng rice meal natin o yung heavy meal natin, it's time for dessert. So, mga kalakwatsa, ang nabili ko ay yung big scoop na mabibili sa Athena's Jeans Food Delight. Ang flavor or best seller ko nila sa ice cream ay cookies and cream. So ito pa ang binili ko. Cookies and cream ice cream ng Big Scoop. Grabe! Ang sarap ng ice cream nila. Lasang ice cream mga kalakwatsa. Hindi, charot lang. In fairness talaga, hindi siya tinipid yung cookies and cream niya. Lasang-lasa siya sa ice cream. Napakasarap mga kalakwatsa. Try nyo rin ito mga kalakwatsa. Alright, there you go mga kalakwatsa. Grabe, sobrang nabusog na naman talaga tayo mga kalakwatsa. Thank you so much sa mga stall na napuntahan natin. Sa San Quintin LGU na pinamumunahan ni Mayor Clark Cecil Chu at Liga President Mayora Florence Chu. Approve na approve ang San Quintin Food Bazaar. Ang daming choices. Sobrang nag-enjoy ako. So mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na dahil ang hindi mag-subscribe, hindi magkakajowa. Kita-kits mga kalakwatsa! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.